Mula sa nagtataas ang mga kawayan, target lock na rin sa mga saging na nakalambitin. Ang mga saging na saba, ginagawang classic na panghimagas, na kahit anong dikdik ang gawin, hindi malalamog ang tamis. Minsan ito yung hinahanap-hanap mo na panghimagas or merienda. And of course, yung very common trait ng ganitong klaseng mga pagkain, yung pagka-dense niya, yung pagka-solid niya. Yung tipong isa lang na ganito, mabubusog ka na talaga. 3 sangkap lang ang susi sa masarap na nilupak. Pinakulo ang saging na saba, asukal at nyog. Una po, ilalagay po natin itong saging dito sa ating mortar or pestle or tinatawag naming lusong tsaka alho. Ihahalo natin tong niyog, mix na niyog tsaka sugar. Paulit-ulit na didikdikin ang mixture hanggang makabuo na malado na itsura. Worth it mangalay ang braso sa satisfying na meriendang ito. I have the meeting is Biyahe. All you gotta do is just subscribe to the YouTube channel of GMA Public Affairs and you can just watch all the Biyahe Drew episodes all day, forever in your life. Let's go! Yeehaw!